malunggay. Hello, good day, and once again, this is Kinabuhi is life. And now, gagawa po tayo ng Quikchow balls. Yes, tama po ang narinig nyo. Gagawa po tayo ng Quikchow bola-bola. So, ang mag-partner ngayon, si Quikchow, at syempre, ang malunggay. At ngayon ay si Quikchow ay atin pong lulutuin. So, sa lagi nating ginagawa sa instant noodles, ay magpakulo tayo ng tubig at lutuin po natin yung Quikchow. Ganun lang po ang process nun. So, ayan, habang nagpakakulo tayo ng tubig, ang ating mga spice, dahil ito lang po ang meron sa ating bakuran sa ngayon. So, ito tayong sibuyas. At, meron din tayong bawang, asin, at syempre, ang di mawawala ang paminta. So, buksan lang po natin ito. Yan, nadurog na siya. Para po yan sa ating lulutuin. So, ayan ang ating pangalawa. So, separate lang natin ito. Para yan ay ating pong pakuluan at lutuin. So, yan. Itira natin yan. Dahil mayroon tayong paggagamitan yan. So, prepare lang natin ang ating mga kailangan na sangkap. Siyempre, itong malunggay. So, ayan na ang ating mga ingredients. Ito na ang ating noodles. Yan, na-drain na natin yan at malamig na. Kasi kanina pinakuluan natin yan. Ang ating malunggay, sibuyas, garlic, salt, pepper, cornstarch po ito. So, ayan. So, ganyan po siya kalapot. Yan po ang ating noodles na yung natira. Pang-coat po natin yan mamaya. Bukod sa itong natira natin na noodles at yung cornstarch ay paghalo-haloin na po natin lahat. Yan ang malunggay, sibuyas, bawang, paminta, at konting asin. So, yan, i-mix lang po natin. At ayan, gawa na po tayo ng ball. Ayan. So, wala tayong gloves. Tayo din naman ang kakain. Kamayan na natin. Pero syempre, sa may mga gloves, gumamit po tayo ng gloves. Pero naghugas naman po tayo ng kamay ng maigi. Ayan. Actually, mag-e-enjoy ka sa paggawa nito. So, ayan. Pag nakagawa na tayo ng ball, ay ito sa ginawa po natin na cornstarch. Lagay po natin yan. Yan. Ganyan lang.
So, medyo malapot po ito para lang po dumikit po dito sa pang coat natin. So, ganyan lang po para po dumikit siya. So, i-press lang po natin. Ayan, so, nag-e-enjoy po tayo sa paggawa nito. Ayan. So, ito nilagyan po natin ng paminta para magkalasa din yung outside. Kung napansin nyo po, wala po tayong seasonings kasi kung para wala po masyadong maraming preservatives, hindi na po natin nilagay. Hindi yung mga natural na sangkap na lang po instead of noodle. Kung gusto niyo naman po na ilagay ito, kayo na lang pong bahala. Kung gusto niyo ilagay to add seasoning. So, sa mga health conscious, wag niyo na lang po idagdag. At pwede rin po na i-direct po natin dito kahit wala na po, kung wala tayong cornstarch, i-direct na lang po natin dito. Dumidikit pa rin po siya. Tsaka, pansin ko, hindi mas madali pagka-direct. Tapos, pipisilin mo lang. Yan. So, tsak mag-i-enjoy ang mga kids nito kung walang ginagawa. Tsaka kung healthy naman po ito na pagkain, wag na lang natin, gusto po talaga natin na wala pong preservatives, pwede naman po na wag nating idagdag yung seasonings niya para lalo na po sa mga bata na kakain po nito. So, okay lang po yung carbohydrates, lalo na sa mga bata, need nila ng carbo. Kaya yung noodles ay rich in carbo. So, good for the health pa rin po ang ating gagawin. Yan, pisil-pisilin lang po natin. Tsaka, maganda po yung outcome. So, ayan, lulutuin na natin. Yung oil. Yan, lutuin na natin. Medium heat lang po. Ay, actually, ang bango niya dahil siguro sa sibuyas. Para siyang meatballs. Bango. Yan, sabay yan. Sharang! Magic! Yan, ang ganda nila, diba? Actually, hindi natin sila pwedeng tikman kasi mainit pa sila. Ayan, pwede na siguro natin tikman. Oops. Sarap. Yan, thank you for watching and don't forget to subscribe our YouTube channel. Thank you, bye-bye.